Hello guys, welcome back dito sa ating channel. Sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung papaano tayo magpapalit ng power supply ng L120. Pero syempre yung video na to ay applicable din sa iba pang model ng Epson, lalo na sa L series. So yung L120 natin halos parehas lang yan sa L110, L210, L360, L220 and L310, no, halos magkakapare-parehas lang yan. At syempre magagamit nyo rin yung tutorial na to sa iba pang model ng Epson, no, kaya tapusin mo yung video natin. Napakadali lang nito at kayang-kaya mong gawin sa sarili mo, o kaya hindi mo na kailangan na gumastos pa ng malaki sa pagpaparepair ng sarili mong printer, no. At syempre bago natin ituloy yung tutorial na ito ay please hit naman yung ating subscribe button, pati na yung maliit na notification bell, yung all, para naman updated kayong lagi sa mga parating pa nating upload, no, dahil dito ay mix yung ating content, no, kasi nga kung hindi nyo pa ako kilala, ako si Dixie, isang public school teacher, computer technician and entrepreneur, no, kaya halo-halo yung kaalaman na makukuha nyo sa ating channel. Pero bago tayo mag-proceed dun sa ating mismong tutorial ay intro muna tayo. Okay, dito na tayo ngayon sa ating Epson L120. Ayan, dito yung power supply natin na binili natin sa supplier. So, buksan lang natin. Ayan, napakadali lang kabit nito. Ayan. Okay. So, ayan. Tanggal natin yung karton. Then, itong bubble wrap. So, napaka-secure. So, kung gusto nyo malaman kung saan ko ito binili, PM nyo lang ako. O, para ma-send ko sa inyo yung seller. Okay. So, yan. Yung ganito itsura ng power supply. Yan. Okay. So, kabit na natin. Yan. Siyempre, kailangan nating buksan itong ating L120. Yan. Kailangan natin ng screwdrivers. Yan. Philip and flat. So, Philip muna. Tanggalin natin itong mga screw dito sa taas. Yan. 2 piraso yan. Magkabilaan. Okay. And then, meron yan sa side. Sa may tangke. Dito. Yan. Kabilaan din yan. So, left side muna. Okay. Yan. Next naman natin, yung kabila. Ayan. Sensya nyo na, medyo blocking yung aking pagkaka-video. Wala kasi tayong cameraman. Ayan. So, kailangan natin na tissue para dito sa takip ng tangke. Ayan. Para hindi madumihan, kasi babalik natin agad yan mamaya. Dapat malinis siya. Okay. Tanggalin natin yung takip ng tangke gamit ang flat screw. So, yan. Sungkitin nyo lang. Pwedeng kahit anong manipis na bagay kung wala kayong flat screw. Okay, yan. Pag may tumunog ng ganon, pwede na mahuwa. Then, balik natin yung mga takip para hindi mapatakan ng dumi. Yan. Ayos. Yan. Okay na. So, next naman, meron namang screw dito sa baba. 2 pares din. So, kunin natin yan.
Then yung kabila naman. Ayan. Hindi na natin masyadong makita sa video. Tatakpan ng kamay ko. Ayan. Pero okay lang yan. Basta nakikita nyo kung saan yung mga yung mga screw. Okay. So yan, nahiwalay na natin yung tangke. Ngayon naman, tanggalin natin yung pinaka top cover nitong ating L120. Ayan. Okay. So yan. Dalawang lang, kabilaan. Pwede na natin matanggal yan. Okay. So ito pala kaya tinatanggal natin kasi nga para hindi masira yung case sa baba. Kasi pwede naman kung tutuusin na sungkitin lang natin yung power supply. Pero ang gusto ko kasi yung step by step na makikita nyo kung paano ma-access yung power supply na maayos. Okay, so natanggal na natin ang top cover. So dito na tayo sa may ibaba, kung saan natin makikita yung power supply ng L120. Gaya ng sinabi ko kanina sa intro natin na applicable to sa mga natin yung ibang model ng L series na Epson. Okay, so may screw dito sa likod. Yan yung dun sa may waste tank natin. So tatanggalin natin yon para matanggal natin yung waste tank. Ayan. Okay, so slide nyo lang yan. Ayan. So ito na yung waste tank natin. Ayan. Next time linisin naman natin yung waste tank para makita nyo kung paano. Okay, so ngayon tanggalin na natin. Yan, tatanggalin na natin yung ating yan, yung power supply. So yun, tanggalin nyo lang yung cover dun sa gilid. Yan, yun sa may lower motor nya. And then sungkitin na lang natin itong power supply. Yan. So ito na. Yan. So ito, natanggal ko na kasi nga diniagnose na natin ng isang araw. So ang gagawin na lang natin, kakabit natin itong bago dun sa connector ng power supply natin. Okay, so ito na. Ayan, so nakikita nyo dun na white, dun ipapasok yung connector na yan. So yan, may slot naman yan. Okay, so shoot mo lang. Ayan, shoot lang natin yung connector. Ayan, okay, and then i-fit na naman natin dun sa kanyang kinalalagyan itong power supply natin. Ayan. So kung nagawa nyo na yan, bago natin ibalik yung mga cover, dapat testing muna natin. So make sure muna na gumagana para hindi sayang effort nyo. Kasi baka mamaya na assemble nyo na tapos di pala gumagana. So para isahan lang, testing muna natin. Okay, yan, saksak natin. Okay, so yan, na plug na natin yung ating printer. I-on natin. Okay, so yan. Okay, gumana. Ayun, nakita nyo ilaw. Ayan, nag-move na yung printhead natin. Ayos. So ganun lang. Okay, so hanggang dyan lang muna yung video natin ngayon, and I hope na meron naman tayong bagong natutunan. Sana ay huwag kayong magsawa na patuloy na sumuporta sa ating channel. Maraming salamat at na-hit na natin ang 3,600 subscribers, and I hope mas dumami pa yung mga nanonood at nakasubscribe sa channel natin. Okay, hanggang dito na lang, at huwag nyo kalimutan i-hit yung ating
subscribe button, pati na yung maliit na notification bell, yung all, para updated kayong lagi sa ating mga upload. Muli, maraming salamat. Ingat po tayong lahat.